Okay, Sir Kev, kung ipapasyal mo to sa Surala, Sa zaman nila, so kami diretso. din mo siya ilagaw, Sir Kev. Sa may kamakama. I hate you. Saan mo ipapasyal ang ating beautiful lady? Sa bahay. Sa bahay. Agad-agad, nagdedesisyon ka. Day, lugi ka. Pagkatapos ng lahat, binigyan pa kita ng kalo, tapos siya sa bahay. Okay. Asta ka lang din abi sa butlers. Ipos ka ng bala. Nga sa balay mo gid sa dalon nga pwede man dito sa round ball. Dito sa round ball. Dahil mo maligya stick balls dito sa Surala, day. Ay, sige, sa round ball nila. Nga dito gid sa balay niya, sir. Meet the family. Okay, wait lang. If she is family, Lugi ka, kalo lang Ipos. imo. Kev, if she is family, am I not a family?